Sound check. So, good evening mga kamot-mot. Meron tayong customer dito na XADV750. Tingin ko kabatch ko pa to nung Boss Ironman 2023 SE number 0443 Boss Ironman 2023. So, magkapakabit siya sa atin ng IXrace na dual canister slip-on. Ayan, pang XADV750. So, sound check si mamaya. Tingnan natin kung papasa natin siya sa 99 dB pag walang silencers. So, let's go, kapit natin to. Let's go. So, itong dual canister natin na carbon na IXrace is meron din built-in na dB killer. So, check natin kasi hindi naman papatanggalin sa yung dB meter. dB killer. Sir, kung papasok siya sa 99 dB para propel lang din natin. So, ang SRP nga pala nito ay 30,000. Ayan, XADV. So, slip-on lang siya, kabit natin, tapos sound check tayo maya. Let's go, let's go, let's go. Sound check. Sarap na yato niya, sir. With DB killer pa yan, with DB killer. Ayan. Wow. Sound check. Siyang DB killer. Kaso yung triangle natin. Wala na. O sige, wala lang. Sige, wala lang. Ayan. Ayan, mga 92. 95, 96. Pasok naman, sir. Pasok ano? Oo. Pero tingos, malayo pa dapat pag 1 meter eh. Mas malayo pa.